Wapiyay tamok ka, wapiyay kadito ka, may kadir ka matatagusok, hayatan tayyiba, hayatan sa'ida, dir ka matatagong yung kuta katitak na mo ka. Papipya ginawa, katitagumpya ka sa kaya dunia, na may kadir ka ng matabuwa, mapipya suminawang ka, kuding ka ni kasuswat ako Allah subhanahu wa ta'ala, na wapiyay tamok ka sa kaya dunia. Kapira-pira yung mga tao, bigan Allah sa kadato, bigaluan na sa tamok na yapagkanod doon, na dito matangka pigirel sa midakal. Anong pa na mga tawa di mamagugot sabab kudirang kataami sa iyong kahayatan tayyiba, hayatan sa'ida kapag intaw ayamanan niyan ng pagkikigil. Mga urip na Allah, malaming panalamat tanusik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ko kiniraw tanukman si saging kay agawi iya yung Jum'ah. Agawi niya makalbi ko mga agawi. Na taros aminin hulalan tanu. Tupanawat tawag rin tanu, agamat tanu agama Islam. Bukya padal mohon Allah sa ibu Quran. Ikirain yung pananawag susambayan ugawi yawmul Jum'ah. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati bi yawmil Jum'ah. Iskan mamaya maratiyatin ko Allah. Ikirain yung pananawag susambayan ibu ugawi yawmul Jum'ah. Fas'aw ila dhikrillah nang gagal kanu ko tanong ko Allah. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Pagina ni magpiarkan wa tiku Allah pamakaskan sa sabdani na ayat na bukan tanong sa may tuwa sayan kuliang ka kagagat tanong nagyang puto at mga basarat saada yung puto akat kumpia uli na kapipya ginawa uli na yung puto akat pakadadaya ulit Allah dapat mangarim Allah nagyang kaya ditang tidak pagintaw si sagyang kaya dunia na lamun din manusia di magintaw si sagyan kaya dunia na ayan akabayaian na yung kutwa din yan di kapagintaw na tetapong piyas kanya si sagyan yun sa mga ulama na yakaturiran fa inna kulla insanin fi hadihil hayat mata natin kung mga ulama asulan wano manusia si sagyan kaya kauyawiyad mana yan kaya kauyawiyad terus sagyan kaya dunia na ayat din akabaya umani manusia naging kutuwa katitapos yan tapi biya ginawa niyan nagugyang kutuwa ayaman niyan na kasusurian uli naging kutuwa kapakadadaya yan babian tunaan ni katasan yan ang manusia na ayat din akabaya yan naging kutuwa katitapos yan uli na kasusurian uli naging kutuwa kapakadadaya lagi-lagi chance mga tao. Tuhan na perhatian yang si Allah na ayat na kabayayan na tugumpia sudin yang dikapaginitaw. Sumambus sa mga kafir na ayat na kabayayan na tugumpia yung kutuadiran dikapaginitaw. Yung kutua mga tao, mga pipya mga tao. Yadiran yung kalubakan lagi yung kutua mga pipya na ayat ng buwang kabayayan na pipya yung kutuadiran dikapaginitaw sa rin. Lagi mambuto sa mga barabusa mga tao. Ayat na kabayaran na aya adinan di kapakapagintaw nagyang ba ang mapipiyag lagi dito mambuso kawasa ayat na kabayayan na tutagumpiyag yung kutuan niya di kapagintaw na lagi dito sa miskin aya kabayayan na tutagumpiyag yung kutuan niya kulluhum yuriduna as-sa'ada langun dunaya katasan nagyang kaya mga to wapian tunay butadiran na ayat na kabaya uman ipiteng bisan nagpipia agyang kutuwa din ni kapag na sabab uman manusia na ayat na kabaya niyan nagyang kutuwa katugumpia niyan kudi na ni kapagintaw si sagyang kaya dunia na miyakab bida-bida sa mga pamikiran ko mga manusia umanisa na ad na ilayan niyan kapagtugumpia niyan si sagyang kaya dunia at no to mga tawa ya kaya ilayan niyan kapagtugumpia niyan dunia na sukatin mo niyan kung kalatang pakuan yan si kutamo nag-intim yan naman amaks kanyan saan lamanay kapakalaw tamok yan sa arap-arap yan singanin yan saan lamanay sinin yan ikapagintaw at tatagumpia si sagin ang tatagumpia yung kutwa kanyan ikapagintaw lagin mga mundo sa mga dato ano silang di manaman-amar saan lamanay kakweran si kukadato samsaya ilay niranun narun sukap tukumpiran kung sukapimpiya ginawairan abadian na mga tawaan na mga tamok yan uwain na di pagkapipya ginawa niyan kung kakuha niyan kung tamok kahit na kabayayan na misang panong naging kagato, kagiyot di katawan yan
ayaman yan, nakapipya ginawa niyan, uli nakatagawin niya sa bibig. At na mga tawa, ay antap yan na ando manay kapakala, abin padigpin yan. Andin ni kakwan yan roon, na ay pipikar niya na roon, so katagawin yan, kapipya ginawa niya sa bibig. Huwag mangulit mo Allah subhanahu wa ta'ala, وَالْحَقُّ أَنَّ هَذِهِ الْأُمُورِ جُزْءٌ مِنَ السَّعَادَةِ ay benar mga ulit mo Allah, nagyan kanan ang mga betal, ang yang alitan mo mga ulit mo Allah, yung mga ulama, napatugad na ng sagintasanan si kupatuhulyo manusia sa iyo. Sagintasanan o kapipya, ginawa manusia sa iyo. Ang kayo to, nakanabagina ni Tintu kapatuhulyo. Bapak kaya sutamok, namada sutamok ko manusia, o kaya rasa-rasa yang kutamok yan, na awalan tamok yan, uli na ganatan yung sutamok. Bapak kaya suka dan doa, yan naman namaran yan sa kapuan yan, na awalan pada to yan, uli naskan yan, imawamok pada to yan. Bapak kaya subaran dia, yan naman namaran yan, nagpapakai aawaan yan, uli naskan yan, ni kumanatung, nagdimpura diyanan, karena begina ni Tintu, kaya mana yan. Nakatulog yan. Kisag yan kaya dunia na ayamala na sa alaman.